Welcome back mga kalods. So natadali sa Peacock Street mga lods. So muna yung nagkuha mga lods. November 11 karon mga lods. So 11 po. Number 11 Street. Si Ma'am Lulit na nagkuha. Ayo. So muna yung balay mga lods. At bang siyang balay di. So nasa dire. Kuha. Hi ma'am. Nasi Ma'am Lulit? Oh. Yan ito ma'am oh. Large. Oh. 14 inches. Oh ito. Oh. Sukatin mo ma'am. Ito. Mo ito nagkuha mga lods. So muna yung balay. So 11. November 11 Peacock Street. So November 11 punta karon mga lods. May hapon boss. Udto day. Udto na ba ron?